Welcome back again to Cartonics TV. Hello, ang topic natin ngayon, a series and parallel resistors. Suppose meron akong resistor R, it has terminals, no? A and B. Now, I can connect this one to other resistors, no? So, meron tayong, for example, R1, okay? With A and B terminals. R2, with A and B terminals. R3 as well, for example, kinonik din natin with A and B terminals. And then, as many as we want, no? pwede ako mag-connect ng resistors. Tatawagin natin yung pinakalas na resistor as R sub N na meron ding terminal na A and B. Now, pag nakakita kayo ng resistors connected in this fashion, no? so ang tawag natin dyan ay series connection where the A and Bs are connected between each resistor. No? So this is a series connection. Okay? And sa series connection natin na to, makukuha natin yung ating R total by getting the summation of all the values na resistors connected. Okay? That is R1 plus R2 plus R3 plus dot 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 up to R sub n. Now, pwede ko rin tong i-express no, by using sigma notation that the summation of R sub n from n equal to 1 to infinity is our R total as well. So, mas maikling formula. Now, meron pa isang connection. Okay. Say, given tayo ng dalawang line. No? Okay. This line is our terminal A and B. And then, naglagay daw tayo ng resistors dyan. R1. R2, R3, up to as many as we want. And tawagin natin yung last resistors connected as R sub N as well. No? Pag nakakita naman kayo ng ganitong connection, ang tawag natin dyan, where lahat ng A's nila at saka lahat ng B's ay tied up together. So ang tawag natin dyan ay parallel connection. Okay, how about the R total? So R total in here will be the reciprocal of R total is equivalent to the summation of the reciprocals of all R na nandito sa ating network. No? So that is 1 all over R1, 1 over R sub 2, plus 1 over R sub 3, plus dot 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 1 over R sub n. No? So that, para makuha ko yung R total ko, kailangan kong kunin yung reciprocal no, ng lahat ng nasa right hand of the equation. So we have R total, 1 all over Okay? The summation of these terms, no? 1 over R1 plus 1 over R2 plus 1 over R3 plus dot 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 1 over Rn. Or kaya naman, I can express the same way, no? Yung R total ng ating okay, parallel connection in terms of sigma notation. So, that is 1 all over Rn. Kukunin natin ng lahat ng kanilang reciprocal, no? From n equal to 1 to infinity. So this is the short formula no ng ating parallel connection. Now, there is a special case no pag dalawa lang yung ating kukunin na resistor in parallel connection that the R total, for example, R1 is parallel to R2. So ganito yung kanyang notation. Ang formula nito ay R1 times R2 divided by R1 plus R2. There is also, for example, if R1 and R2 are equal, no, Uh, let's say, R1 and R2 are equal. So, we can say, R1 times R1 divided by R1 plus R1. So, ang lalabas dyan, guys, is magiging R1 squared, okay, divided by 2R. So, ang mangyayari dyan is R1 squared divided by 2R1. So, makakancel yung isang R1 dito. And, we will have our R total, okay? If you can see, that is, daling ko na lang dito, no, guys. No? Our R total With two resistors in parallel and equal in value, will be equivalent to just one half. Sorry, one half of the R. Okay, so yeah, special case. Yan. So let's go to on sa ating mga examples. Okay, given uh, the following networks, find that R total across. terminal A and B. So una, i-identify muna natin what is the type of connection. First, this one is series. No? And then, alam naman natin, ang R total ng series ay i-add ia lang natin lahat ng values na to. So R1 plus R2 plus R3 is 5 plus 10 plus 20 ohms is equivalent to 35 ohms. So madali lang. How about this uh, second problem no? sa baba? Ito, makikita natin na parang uh, snake connection, no? pero wala naman ding connected na A to A at saka B to B. So, it is a series connection. It, it's still a series. No? And then, ang R total niya is just decimation. So, I have 5 plus 10 plus 20 plus 50 plus 50 plus 15. So, therefore, we will have all of these are 150 ohms. Okay? So, madali lang sa series, no? How about this one? So, it's obvious na yung kanilang A to A connected, B to B is connected. So, this is a parallel. No? And again, uh, kanina nag-example tayo, no? Na pag meron tayong parallel connection at may dalawang resistor, so that is R1, R2, ang pwede natin gamitin yung formula, all over R1 plus R2. So, in here, makikita natin na pareho yung kanilang values. Kanina nakita natin na alam na dapat natin agad sagot dito na 5 ohms. Pero for our example, sige, itry natin. R1 is 10 ohms. R2 is 10 ohms. And then, R1 plus R2, na parang naman 10 ohms. This will be 100 divided by 20 ohms or equivalent to our total is 5 ohms. No? So, makita natin ng no, special case, pag meron tayong dalawang resistor, nakaparallel, equal ang value, hatiin mo lang yung kanilang values, yun na yung R total. Now, dito naman sa example number 3, no, meron tayong uh, tatlong resistors. So, pwede natin gamitin yung formula na mahaba, no? Uh, pero, mas madali kung gagawin natin to na one at a time, no? Or two resistors at a time. So, una muna, isimplify muna natin itong problem na to Gamitin natin na dalawang resistor ang sinosolve natin at a time. No? So, let's say parallel combination ng R2 and R3. So, and that is, tawagin natin R2, R3 parallel. Magiging equivalent sa R2 times R3 divided by R2 plus R3. So, what is our R2 and R3? 10 ohms. So, alam na natin na magiging 5 ohms yung ating equivalent dyan. Now, yung nakuha natin to na 5 ohms, okay, ang ating circuit ngayon will be simplified just like this one no this is the 5 ohms okay na parallel combination ni R2 and R3 and then meron pa tayo ditong R1 which has a value of 5 ohms so nakaparallel na naman na dalawang resistors na equal value therefore yung ating resistance no across RAB tawagin natin ganyan ay magiging parallel combination ni R1 parallel with R2 parallel with R3, no? R1 times this resistors R2, 3, Tawagin ko na lang R2, 3, no? Divided by, by R1 plus R2, 3. For which, pareho yan. Pwede na natin hindi compute pero for the sake of uh, evaluating it, no? In a long way. So, tingnan natin. This is 25 divided by, by 10. So, magkakaroon tayo ng 2.5 ohms no so yung ating RAB okay so makita nyo two resistors in parallel with equal value laging ang result niya ay yung kalahati no or one, one half of the resistor okay so next okay example number 5 and 6 in this case meron na tayong combination ng series and parallel okay and then para makuha natin yung kanilang R total isisimplify natin yung circuit as much as possible bago tayo kumuha ng total resistance. So for example, number 5, meron ako ditong uh, R2, R3 na nakaparallel. Gawin muna natin silang isang resistor. No? And that is R2 parallel sa R3. Ang formula niya ay R2, R3 divided by the sum of R2, R3. And alam naman natin, two resistors in parallel having equal value, yung kanilang value ay madidivide lang sa 2. Therefore, 20 divided by 2 ay 10 ohms. Okay? And then we can simplify the circuit into a series connection no makikita nyo. So this is R1 terminal A okay which is 10 ohms R23 equivalent sa 10 ohms then and then R4 which is 5 ohms no. And here is the terminal B. Therefore, ang aking RAB ay equivalent to 10 ohms plus 10 ohms plus 5 ohms no kasi naka-series na lang sila. That is 25 ohms. That is our RAB for this example. How about dito naman? No? Uh, ang tip dito, yung pinakamalayo sa RAB na resistor, yun muna ang kunin mo. Tingnan mo kung ano yung pinaka-connection nila doon. So let's say, hatiin ko to, no dito sa side na to. Okay? And then makikita ko si R3, 6, and 7. I will call it R3, 6, 7. In series. Okay? And therefore, pwede natin makuha yung kanilang resistance. Which is R3 plus R6 plus R7, 15 ohms plus 20 ohms plus 15 ohms. So, this is 50 ohms. Okay. And then, meron pa ako ditong isang series connection. No? Okay. Yan yung inaano ko ng yellow box. No? So, I will call it R4-5. No? And then, this r 45 5 I may series connection ni R4 and R5. Therefore, summation ng dalawa na may value na 25 ohms plus 25 ohms will give us r 45 Equivalent no? to 50 ohms. Now, pwede nating i-redraw yung ating circuit. No? I still have in here yung aking R1. Okay. R2. So, lagay muna natin yung value. 5 ohms. 5 ohms. Meron ako dito R45, ang nakuha natin dyan ay 50 ohms. And then, meron pa ako ditong isang, tatawagin kong R367. Okay. And then, ang nakuha din natin dyan ay 50 ohms. Below in here, meron pa tayo ditong R8. Okay, and that is 15 ohms. This is our A and B terminal. No? So, makita natin dito, meron tayong ah uh, pwede pang i-combine no? in parallel. So, 50 ohms, parallel sa 50 ohms. And that is, tatawag ko na lang R4567. No? Parallel ng R45. Okay. With R367. And in this case, meron tayong 50 ohms na pareho, nakaparallel. Tapos, dalawang resistor lang. So, ang ating magiging R4567. R345, sorry. 6, 7 is just 25 ohms. Okay? And then, magiging series na lang yung connection nila. No? Kasi this connection will be squeezed to one resistor R34567 na meron 25 ohms. So, ang ating RAB, therefore, ay ang ating RAB ay meron ako R1. Diretso ko na lang yung values nila. R2, 5 ohms, plus ito yung r 34567 natin, 25 ohms. Plus our R8, 15 ohms. And therefore, meron akong 25 plus 15, that is 40, plus 10 ohms, meron akong 50 ohms. So, RAB is 50 ohms. Okay? Example number 7 and 8. So, dito medyo tricky to, no? Uh, but by the way, pag inobserve natin, madadalian naman tayo, no? So, pinapakuha pa rin terminal A and B resist resistance. And medyo dito nakakalito no sa example number 7 natin. Hindi mo malaman kung series ba to or parallel. Pero kung makikita natin uh, na itong terminal na to, for example, dito pala no, ay tatawagin kong terminal A. So pwede ko siyang at least i-trace no. Nasaan ba yung connection ng terminal A ko? Okay, let me have this uh, tracing na yan. So, itong mga values na to, diyan pala lahat yan ay connected sa terminal A. No? and as well as ito lahat ay connected sa terminal B. So kung makikita natin, lahat ng resistors ko ay connected yung A nila at connected yung B. So ibig sabihin, I can bend this wire no para dito pumunta and makikita ko na mayroon akong connection na terminal A, for example. So isulat natin, no. This is also A and this is also B. So tingnan lang natin isa-isa yung mga resistors. R1, okay? Si R1 ko ah uh, yung isang terminal niya connected kay A. Oh, regardless no kung sa mapunta si A and B, resistor naman 'yan. Okay? Let's say dito si A and yung R1 ko connected din kay B. Okay? How about yung aking R2? Let's say this is our R2. Okay? Yung isang terminal ni R2 connected din sa A. So pwede ko na siyang i-connect yung isang terminal ni ni R2 connected din sa B. So, and then sa R3, yung isang terminal ni R3, okay, ay connected din sa A. And then yung isang terminal ni R3 ay connected sa B. So, therefore, parallel connection lang pala sila. No? So, let us compute. So, we have R1, 20 ohms. And then we have in here 20 ohms as well. No? And then 10 ohms. Okay. So, mas madali mo nang iparallel dito itong 2020 kasi alam ko na yan. No? O, for example, R1 parallel kay R2. So, the formula is R1, 2 na no, tawagin natin equals to product of R2, R1 divided by the sum. No? Pero alam ko rin naman na ang 20 parallel sa 20, kanina pa natin pinapractice, ay magiging equivalent sa 10 ohms. No? So, wag na natin i-compute. No? By definition, makukukunod yan ay 10 ohms. And then, nagkaroon ako ngayon ng panibagong circuit, no? Na meron ako dito R12, 10 ohms. Okay. At yung aking R3, no? Na 10 ohms pa rin. So, R3. Therefore, yung aking terminal A and B resistance is just a parallel combination of these two. So, that is R12 parallel with R3. And the formula will be equivalent to R12 times R3 divided by their sum. No? Okay, so this is our RAB. But alam ko naman na equal din sila. No? And alam na natin yan na pag mayroon parallel na two resistors with equal value, ang kanilang equivalent R resistance ay hahatiin lang natin yung values nila. No? So that is 10. So ang kalat niya na 5 ohms. So this is our RAB. So dito naman sa example number 8. Dito medyo again gagamitin uli natin no yung simplification kung ano yung pinakamalayo sa terminal na na natin ng uh, R total. Now, uh, ang sabi dito, lahat ng RI equivalent sa 30 ohms. Okay? So actually, pag tinignan mo naman to, this one parang nakakalito lang no, pero this one is still A And this one is still bino no? Para lang siyang wire na merong ibinend, no? Papalayo na konti. So, eto ay common dito sa dalawang to. Let's say, call it uh, terminal C, no? So, makikita nyo dito na yung ating R3 and R5 is parallel, no? And ating R4 and R6 ay parallel. Okay? So, therefore, meron akong 30 ohms. Kunin muna natin yung R3, R5 parallel, no? R3 parallel sa R5. And that is equivalent to Sabihin na lang natin R3 5. R3, R5 divided by R3 plus R5. So 30 ohms yan na dalawa. Alam ko yan na 15 ohms. no So pinapaulit-ulit ko lang guys para huwag nyo makalimutan yung special case na two resistors in parallel with equal value. Their total is half of that value. no Okay. So dito naman R4 6. Magkaparallel. Equal din yung kanilang value na 30 ohms. So. Ang formula, sige, isulat pa natin. R4, R6 divided by R4 plus R6. I know na, ito ay 30 ohms. R4, R6, 30 ohms. Nakaparallel sila na dalawang equal value. 15 ohms lang din ang kalalabasan niya. No? Now, uh, pwede ko na isimplify yung aking circuit. Okay? Ah, uh, yung aking circuit will be now, so meron pa rin akong R1 dito. No? R1. Dito naman ay meron akong yung R2 ko na hindi ko pa rin naman minomodify no pero itong dalawang to magkakaroon ako ng dalawang resistor no okay na R35 tsaka R46 no and alam ko na ito ay 15 ohms 15 ohms okay So again, ah uh, 2 resistors at a time. Kung hindi ka naman nagmamadali mag-solve, no. Pero pang may calculator ka, pwede na 'yan ah uh, mahaba ano na equation then one shot lang. Anyway, so 15 15 dito na naka-series. So this is 30 ohms. Okay, and then naka-parallel dito sa ating 30 ohms na R2. Okay? So therefore, magkakaroon tayo dito ng 15 ohms, no? Okay? And sige, isulat natin no para hindi tayo malito. Okay? So, si R35 and R46 ay series. R35 series with R46. So, oh, ko na na. So, that is 15 ohms plus 15 ohms. Equivalent to 30 ohms. Now, mapaparallel itong R3, 4, 5, and 6 kay R2. So, lagay na lang natin ito. R3, 4, 5, 6, Parallel kay R2. Now, R2, r three, four, five, six. Plus there's some, no? So, alam natin na 30 ohms to, okay, itong dalawang to, nakaparallel kay 30 ohms, so 15 ohms lang din to. Okay? Now, uh, meron na ako dito na 15, uh, 15 ohms, alam ko na 15 ohms to. Parallel kay R1. Okay? R1, parallel dito sa portion na to. I call it, sabi natin, ano to? R total prime, no? Ayan, muna. So, naka-parallel kay R total prime. And, makikita natin dito na meron akong R1 times R total prime divided by the R1 plus R total prime. So, I have here 15 sorry, R1 muna. So, meron ako dito R1 30 ohms times 15 ohms. Okay. Divided by 30 plus 15 ohms. No? So, pag kinumpute natin yan, which is our RAB, okay, RAB, uh, wala na akong space, no? Uh, pero pag kinumpute natin ito, 30 times 15 divided by 30 plus 15, that is equivalent to, that is equivalent to, uh, dito ko na lang muna ilalagay, no, guys, na no, yan. Saan space, eh? 450. Okay, divided by uh, 45. So, RAB natin is equivalent to 10 ohms. No? RAB. So, this is our RAB para dun sa example number 8. Okay? Now, last two example na pwede natin gawin. Ano? Uh, given uh, network number 9 at network number 10. So, dito muna tayo. Again, uh, it may seem difficult no pero hindi naman uh, we just need to observe so dito uunahin natin again yung pinakamalayong resistor sa ating terminal kung saan pinapakuha yung R total so in here ang pinakamalayo is R5 R6 tsaka R2 so makikita niyo tong si R5 uh, kung tatawagin ko to as node for example node C so etong connection na to etong line na to pwede ko naman yan dalhin dito no And therefore, makikita ko na si R5 parallel lang kay R6. So, therefore, R5 parallel kay R6. Alam ko na ang kanilang combination ay equal yung kanilang resistance. Tapos, dalawang resistor lang naman yung aking ipinaparallel. Therefore, 40 ohms will just be divided to 2. And then, that is 20 ohms. Okay? And then, pagkatapos nun, itong aking portion na ito ay masi-simplify natin, no? Magkakaroon na ako ng series connection kay 10 ohms at saka kay parallel combination R5, R6. So, this is uh, R2 R2 okay, in series with R5 R6 parallel combination, no? And that is equivalent to 10 ohms plus 20 ohms. Alright? Nasimplify na natin and ito ay 30 ohms. No? Ngayon, uh, ang mangyayari sa, sa circuit natin no, after this one is I have R1. Okay. Itong si R4, pwede ko rin dalhin yung terminal na to. This terminal. Okay. Papunta doon. Ano? And then makikita ko na naka-parallel lang siya kay R3. So, therefore, pwede kong i-drawing dito. R1. Okay. Tapos meron akong R3. Si R3 naka parallel lang kay R4. Tapos yung combination na to, si R2 parallel as ah, si R2 in series with parallel ng R5 and R6 ay naka lang din, no. So and then meron ako ditong R7 sa baba. Ayun, ang magiging equivalent circuit natin. Okay? R7, R3, R4 and uh, itong resistor na ito, no. Tingnan so, natin muna itong para medyo maiikli ay R total prime. No? So R total prime. Okay? And meron tayo ditong pwedeng gawin, no? Si R total prime is 30 ohms, R4 is 30 ohms. Therefore, okay, yung parallel combination ni R4 and R total prime is just 30 ohms yan. So magiging 15 ohms lang, no. Okay? And then, pwede na natin itong gawing isang resistor lang. So, tawagin pa rin natin siyang R total double prime. Okay. Burayin ko na lang siya. And, sorry, nabura no, pa rin yung nandito sa baba. Okay. Tawagin natin siyang R T double prime. Which is, ito, ito yun. 15 ohms, no? Well, again, si R3 ay merong 15 ohms. Therefore, anong magiging equivalent value dito? R3 parallel kay RT double prime, which is equivalent to 15, parallel kay 15 ohms magiging 7.5 ohms. Okay? And then, pagkatapos nyan, tawagin natin itong, ano na to as RT triple prime. Ayan. So, si RT triple prime, I 7.5 ohms. Okay. And then, yung ating R1 10 ohms, R7 is 5 ohms. No. Ito yung ating terminal A and B. So, simplified ng circuit, is just a series connection. Therefore, our AB, our AB is R1 10 ohms plus RT triple prime. 7.5 ohms plus 5 ohms. Okay, and this is equivalent to 22.5 ohms. That is our RAB. Alright, so dito na tayo sa example number 10, our final example. Again, uunahin lang natin yung pinaka malayo sa terminal kung saan kumukuha tayo na resistance. In this case, I have R8 series R10. R8 plus R10, diretso ko na, no? Ilan? 100 ohms. Okay? And then parallel kay R9. Okay? Parallel daw kay R9. R810 tawagin natin. Parallel kay R9. So, R9 is 100. Parallel kay 100. Na R810. So, ito ay 50 ohms. Okay? And then I have here. Okay, dito. Tawagin ko na lang itong RT prime na. Which is equivalent to 50 ohms, no? As we total. So, 50 ohms dito, ang mangyayari, mapaparallel kay 50 ohms, which is R7. I will just write R7 parallel with RT prime. That is 50 ohms parallel kay 50 ohms. Sorry, diretsyo na natin ng, ng equivalent value. No? Parallel kay 50 ohms at 50 ohms ay 25 ohms. No? See, so, hanggang dito na yung nagagawa natin. Uh, Okay. And tatawagin ko naman tong R double prime na. R double ah double prime, R double prime. Right? So, meron ako dito'ng 25 ohms. Okay? Na ka series kay 25 ohms ng R6 plus R double prime. So, I have here 25 ohms plus 25 ohms equals to 50 ohms. And then, nakuha ko na yung portion na to, no? Hanggang na yung nakukuha natin. And, tatawagin ko itong R triple prime, no? And then, si R triple prime na merong, which is ito yon okay? 50 ohms, no value. Ipaparallel ko kay R5. Right? Sorry, may iba yung kulay nung isa. R5 parallel kay R T triple prime na meron din 50 ohms. Parallel sa 50 ohms, so ito ay magiging 25 ohms. Alright. So, nandito na tayo. Ako, so, cover na natin to, no? Tawagin natin tong RT to the port, no? RT to the port na lang. Okay. And this one is RT to the port, no? Para may clean na lang natin isulat. 25 ohms. Okay. And that RT to the port, okay, ay eh, nakaparallel kay R4. So, let me change the color. So let us have okay R4 parallel K RT to the fourth no which is 25 parallel to 25 so ito ay 12.5 ohms okay i'm running out of color no so hanggang dito na tayo so tawagin natin tong RT to the fifth okay na itong RT to the fifth naman masi series kay R1 so magkakaroon naman tayo dito ng R1 in series to our RT to the pip, no? Okay, which is yun, no? 12.5 ohms plus R1 is 12.5, RT to the pip is eto, no, 12.5 ohms as well. So magiging 25 ohms. Okay? And then si 25 ohms na 'yan, which is something to na 'yan. Okay? As we talk about tawagin natin R 50 to the 6. Which is ito yung 25 ohms na yun. Okay. Nakaparallel naman dito kay R2. So, R2 parallel kay RT to the 6. No? So, that is 25 R2 25 ohms parallel kay 25 ohms ulit So, inilalagay ko lang para baka medyo nalilito na. sa dami niya. No? Uh, this is 12 12.5 ohms no. So 12.5 ohms, uh, hanggang dito na 'yan. Okay? KA na 'yan. Meron tayo dito 12.5 ohms. And then nakaseries na lang kay R3. So therefore, meron tayong Sorry. Let me change na color. R3 plus ah uh, ano, tatawagin na lang natin itong RT27 no. Ah uh, RT27. So Anyway, yung mga RT-RT na nilalagay ko dyan is just a variable, no? Uh, hindi ibig sabihin mga exponent, no? Okay, para masundan lang natin. This is R3, meron akong 10 ohms. Okay? Hira pala kung nagpapalit-palit ng kulay, no? RT, 7. So, meron akong R3, 10 ohms. Then, RT to the 7, which is this one. Okay, 12.5. Therefore, meron akong 22.5 ohms, no? Okay? And this is our RAB. So, ganyan ang pagkukompute ng series and parallel, no? Uh, pag may combination na tayo ng series and parallel, uunahin natin yung pinakamalayong resistor from the point kung saan pinapakuha yung ating equivalent resistance. And that's it for our series and parallel resistors. Thank you guys.